Kamusta? Meron na. Story mo lang. Isang grupo eh.
Gawa niyo ako sa isa. Para mag-advert shape niya eh, no? Tapos pinabila ko rin sa pasok. Parang timang. Yun ang pinadala eh. Baka may parya ka, ano, itakbo ko na lang mamaya sa ano, party. Mag-aalang mo yung kasi may sila sa tumatay sa gawa. Mag-aalang natin. Pag hindi, baka mag-aalang lang. Lalaki na. Kaya lang nang marama. Wait lang! Ta! Umikot yung ice cream, walang palya eh. Umikot yung ice cream.